yun na. Lalaking halimaw to. Sa mga sakmal, hindi pong kalimutan si Tatay Mendo, supportahan, like, subscribe, and share sa kanyang channel. Yun lamang po mga sakmal. Bye-bye! Yun, welcome back to my channel mga kagamba. Magpapalaban tayo ulit ng ating mga salmon at saka mga Tagalog mga kagamba. Baby salmon sa halimaw na salmon pinaglaban din natin. So bago maglaban mga kagamba, shout out tayo kay Omar Magrade, kay Ontes, yan, shout out sa'yo Ontes. Odilin Bagaho from Bonifacio, Misamis Occidental ng Mindanao, yan, si Edeline Bagaho, yan, si Gagamboy ng Tarlac City, si Pong Ramos, si Dutch King ni Molieno, shout out sa iyo. Si Rancy TV, yan, shout out sa iyo. Dinilin Mendoza, laging nagko-comment yan. Si John Ralph Borja, yan, laging nagpapa-shout out. Si Uji Ando, yan, shout out sa inyo lahat mga kamba. Shoutout din sa iyo dyan, Sir Lito Balita ng Lipa, Batangas, kay Sir Alan Alcansi ng Lipa, Batangas, saka si Jumar Balita. Yan. Shoutout sa inyo lahat mga gamba. Pag nalabanin natin ngayon, mga halimaw naman na salmon. Ito, papakita ko sa inyo medyo brown na salmon. Kalaban nito itim naman. Ayaw lumabas. Yan. Labas natin yan, mga halimaw yan. Yan. Halimaw. Namin tayo. Yan, halimaw yan. Labas yung kalaban niya. Itim na itim naman yung kalaban niya. Medyo brown yan. Ito naman itim na itim. Ayan o. Ito naman medyo brown. Okay, pagharapin na natin para makita natin maglaban mga halimaw. Makulit yung isa talaga. Tingnan natin, lalaki. Ang lalaki nito. Mulin mo. Likuran mo na kung gusto mo. Ayaw maglaban yata itong malalaki na ito. Yan na. Uy, hindi naman harap ulit. Yun na. Lalaking halimaw to. Naglag ulit yung pula. Sumakit yung pula. Yun na naman. Nanakbo yung itim. Paras na sila nang umabot. Hirap natin itong itim.
Tulala na yung itim. Tulala ng itim. Ayun na yung naglaban, no? So yun mga kagamba, tabla ito. Parehas na sila, hindi gumalaw. Sa inyo mga kadagit, ako nga pala si Ryan DC Mondaragit, ang spider vlogger dito sa Pinas. Yan, supportahan nyo ang aking channel. At syempre, Mendo Susero Gamboy, subscribe kayo dyan. Yun, God bless all. Mga Doc, magandang araw sa inyo. So, si Spider Doc, paki-subscribe sa channel natin, spiderdoc.ph yan. At huwag nyo kalilimutan na mag-subscribe at supportahan si Tatay Mendo, si Sir Gagamboy. Yan mga kadok. Hi! Subscribe po kay Tatay Mindo. Like and share po. Bye!